Ate, sandali lang. Wala naman igagawin, wala naman na iano sa'yo. Ayan o! Ayan o! Hoy! Ano po? Andito pala Mia, nag-aantay pa pala sila Mia. Mia! Ayan! Andito pa pala, nag-aantay pa pala. Saan tayo sasakay, Mia? Guys, please like and share. Hi everyone. Mia, may tao pa. Sa mga disabled. Ayun o. Nasaan? Wala, yung... Hindi kasi nakaharang ito. May barbecue tayo. O, dito ba? Alam ko sa pumunta ka mga barbecue. So hot.